Ang tatlong henerasyon ng pamilyang Ye, ang limang Diyos ng digmaan, ay sabay-sabay na nawala sa iisang araw. Sa likod nito, siguradong mayroong masamang balak. Nabalitaan ko na itong si Ye Feng ay dati ring napakagaling na tao. Sayang nga lang, 5 taon na ang nakalipas. Hindi alam kung bakit bigla siyang naparalisa. Naging parang gulay, mula noon ay hindi na nagising at nanatili na lang sa wheelchair. Ang mga kalalakihan ng aking pamilyang Ye ay lahat nagbuwis ng buhay para sa bayan. Hanggat narito pa ang matandang buto na ito, ang aking pamilyang Ye ay hindi babagsak. Sino ang mag-aakalang ang dating makapangyarihan at katuwang ng bansa na pamilyang Ye ay ngayon ay binubuo na lang ng isang matanda at isang baldado, kasama ang tatlong hindi pa naikakasal na mga manugang. Ang pinakamalakas na kapangyarihan sa mundo, ang natatanging galing ng pamilyang Ye, at tila wala na ring magmamana. Lolo, ang mga salita ng mga taong iyan ay huwag nyo nang pansinin. Ang mahalaga ay ang inyong kalusugan. Lolo, huwag po kayong mag-alala. Mula ngayon, kayo at si Xiaofeng ay kami na ang mag-aalaga. Pero, hindi pa naman kayo na ikakasal sa amin. Hindi ba't magiging mahirap ito para sa inyo? Dahil may kasunduan kaming magpakasal sa pamilyang Ye at sina Zheng Guo ay nagbuwis ng buhay para sa bansa kahit maaga silang nawala. Sa gitna ng ganitong panganib, paano namin matitiis na pabayaan ang pamilyang Ye? Hanggat narito kami, hindi namin hahayaang may mang-api sa pamilyang Ye kahit kaunti. Ang pamilyang Zhang ng Zhang Jingyue at ang pamilyang San ng San Wei ay narito na. Jingyue, nandito ka na pala. Si Xiaofeng ay... Tumahimik ka! Huwag mong babanggitin ang pangalan niya. Ang aking Zhang Jingyue ay naparito ngayong araw para makipaghiwalay at kanselahin ang kasal sa baldadong iyan. Siyempre naman, bilang kabayaran, ako, si pamilyang Zhang, ay titiyakin na ikaw, pamilyang Ye, ay mabubuhay ng marangya. Ikaw, Ano? Si pamilyang Jiang talaga bang sa ganitong oras pa kakanselahin ang kasal? Masyado naman itong pananamantala sa kahinaan ng iba. Ang 5 general ng pamilyang Ye ay kapos sa swerte at wala na. Tapos ngayon pa talaga siya makikipaghiwalay. Ngayong bagsak na ang pamilyang Ye, ang mga kaaway ng pamilyang Ye ay siguradong tatapusin na sila ng tuluyan. Kung hindi agad lalayo sa kanila, baka madamay pa tayo sa gulo. Zhang Jingyue, ngayon ang araw ng pagluluksa para sa 5 general ng pamilyang Ye, pero sa ganitong pagkakataon mo na isipang makipaghiwalay? Tao ka pa ba? Nakakatawa. Ang matalinong tao ay pumipili ng mas magandang mapupuntahan. Itong si Ye Feng ay hindi na ang henyong nakilala noon. Isa na lamang siyang lumpo. Paano siya magiging karapat-dapat sa akin? Jingyue, hindi ba pwedeng sa ibang araw na lang? O kaya pagkatapos na lang ng libing? Kahit papaano, ay libing ito. Hindi ba masyado itong mabilis? Wala man lang kahit kaunting respetong itinira para sa pamilyang Ye. Elder Ye, at dahil ang pamilyang Ye nyo ay nawalan na ng 5 general, at si Ye Feng na lang ang natitira, sigurado na ang inyong pagbagsak. Ang pagtitira nyo sa kaunting dangal na iyan ay wala na ring silbi. Pinapayuhan kita, itigil na agad ang kasunduan sa kasal. Huwag mo nang sayangin ang oras ng aming Jingyue. Ikaw, sino ka ba sa akala mo? Ang batang Panginoon ng pamilyang Sun na si Sun Wei. Ang pinuno ng pamilyang San na si San Tianhao ay ang dating kanang kamay ni Uncle Ye. Sa pagkakataong ito na ang mga general ng pamilyang Ye ay wala na lahat. Itong si San Tianhao ang nakaligtas at na-promote pa bilang bagong general. Napakagaling na pagpili ng mas magandang mapupuntahan. Ang pinili mong mas magandang lilipatan, Zhang Jingyue, ay ang panganay na anak ng pamilyang San na si San Wei, tama ba? Zhang Jingyue, sa nakalipas na mga taon ay naging mabuti ang pamilyang Ye sa iyo. Kung wala ang pamilyang Ye, ikaw na si pamilyang Zhang ay malamang ay matagal nang naghirap. Gagawin mo ba talaga itong kalupitang ito? Ye Feng, kahit na hindi ka na makagalaw, alam kong naririnig mo ako. Ngayong ang pamilyang Ye ay hindi na kayang protektahan ang sarili. Ikaw at ako ay hindi na nabibilang sa iisang mundo. Ang kasal na ito, kakanselahin mo man o hindi, kahit ayaw mo, ay kailangang matigil. Siyempre, kung kaya mong tumayo at kunin itong kasulatan ng kasal, ang tungkol sa paghihiwalay na ito ay maaari pa nating pag-usapan. 3. Zhang Jingyue, hindi siya makagalaw. Si Xiaofeng, pinapatayo mo siya para kunin ang kasulatan mo? Sa paghamak mo sa kanya ng ganito, hindi ka ba natatakot na parusahan ng langit? 2. Ikaw, minaliit mo ang pamilyang Ye at hinamak mo ang apo ko. 1. Xiaofeng, Xiaofeng, gising ka na ba? Nakatayo ka talaga? Xiaofeng, Xiaofeng. Magulo ang tibay ng pulso niya at wala siyang malay.
Ano? Itong Nine Dragons Heaven Devouring Art sa ikasiyam na antas ay kusangang ikinakandado ang kamalayan. Xiaofeng, ang tanging ipinamana ng ating pamilyang Ye na Nine Dragons Heaven Devouring Art ay ang pinakamalakas na kapangyarihan sa mundo. Sa edad na 15, naabot mo ang ikapitong antas at noong 16 ka ay nalampasan mo na ako. Nalagpasan mo ang ikawalong antas. Ang talento mo ay wala talagang katulad. At ngayong araw, ituturo ko sa iyo ang ikasiyam na antas. Ikasiyam na antas? Ayon sa mga tala, ang pagsasanay sa ikasiyam na antas ay kakandado ang iyong kamalayan at magiging isa kang taong gulay. Ngunit kapag nagtagumpay ka, mabubuhay kang muli na mas malakas, tulad ng isang phoenix, at magiging walang katapat sa buong mundo. Grandpa? 5 taon na ang nakalipas, ang ating pamilyang Ye ay pinagtaksilan ng mga masasamang tao, ang aking ama, mga tiyuhin, kapatid, at ang 5 general ay wala na silang lahat, nanganganib na ang pamilyang Ye. Hindi ako pwedeng maghintay lang sa wala, kailangang makaalis ako. Kailangan kong makalabas. Ha. Akala ko ba gising na? Naglalakad na bangkay lang pala. Napilitan lang siyang dumilat dahil sa taranta. Ganoon ba niya ayaw na makansela ang kasal? Ang lumpong ito ay isa talagang desperadong aso. Jing Yue, hindi ba't sinabi mong kapag nakatayo si Xiaofeng at tinanggap ang kasulatan ng kasal, ay hindi mo na itutuloy ang pag-atras? Nakakatawa. Bukod sa hindi naman talaga nagising ang talunang ito, kahit pa magising siya, tingin niyo ba ay magpapakasal ako sa isang lumpo? Matanda, gumising ka na sa katotohanan. Ngayon ang inyong pamilyang Ye ay nasa bingit na ng panganib. Ang mga gustong magpabagsak sa pamilyang Ye ay hindi na mabilang. Sa itsura mong iyan, isang matandang malapit na mawala, kasama ang lumpong ito. Akala niyo ba ay makakalaban pa kayo? Ako, sasabihin ko na ito ngayon, ang lumpong ito ay walang kahit sinong babae sa mundo ang papayag na magpakasal sa kanya. Ang inyong pamilyang Ye ay wala nang magiging tagapagmana. Ikaw, Grandpa, Sobra na ito. sinong nagsabing walang magpapakasal sa kanya? Kung hindi ka magpapakasal, Zhang Jingyue, kami ang magpapakasal sa kanya. Ako, si Yan family ng Yan Rakshue, Ako si Lin family ng Lin Yuxi At ako si pamilyang San ng San Hanchu. ay handang magpakasal kay Yifeng Ye para sa pamilyang Ye ay magkaroon ng mga anak. Totoo ba yan? Kasal! Pakasalan mo ako! Ano? Ang tatlong ito ni Yefeng, na mga hindi pa nakakasal na hipag. Bawat isa ay may taglay na pambihirang ganda at tunay na mga hiyas. Magpapakasal ba silang lahat sa kanya? Hindi. Bakit? Anong karapatan niya? Si Yefeng na parang gulay na ang lagay ay magagawa pang mag-enjoy sa pagkakaroon ng maraming asawa? Ginawa ko na ang lahat ng aking makakaya para lang makuha ang isa sa 4 na dilag. Pero ang lumpong ito, nakuha pa ang 3 sa kanila. Yan Rakshu. Kailangan ba talaga ninyong 3 itong gawin? Ipinapahayag ko ngayong kanselado na ang kasal. Para lang sa huling piraso ng dangal ng pamilyang Ye ay magpapakasal kayo sa lumpong ito? Isa itong malaking katatawanan. Huwag mong gamitin ang marumi mong paningin para husgahan kami. Dapat marunong kang tumanaw ng utang na loob. Ang aming 3 pamilya, kasama ka na pamilyang Zhang, ay umunlad dahil sa pamilyang Ye. At ngayong nasa panganib ang pamilyang Ye, dapat lang nasuklian namin ito ng higit pa. Ito ang lahat ng kayamanan ng aking Yan family, na may kabuang 50 bilyong dolyar. Bilang dote, para mapakasalan si Yefeng. Ito ang lahat ng kayamanan ng aking Lin family na may kabuang 40 bilyong dolyar bilang dote para mapakasalan si Yefeng. Ito ang lahat ng kayamanan ng aking pamilyang San na may kabuang 30 bilyong dolyar bilang dote para mapakasalan si Yefeng. Tanggapin niyo po ito, Grandpa. Grandpa. Zhang Jingyue, bilang asawa ni Yefeng, ipinapahayag ko, ang kasunduan sa kasal ninyong dalawa ni Yefeng ay wala na sa bisa simula ngayon. Pagdating sa ganda, hindi kami pahuhuli sa iyo. Pagdating naman sa yaman at kapangyarihan, hinding-hindi mo kami mapapantayan. Ang pamilyang Ye at si Xiaofeng, sa tingin mo ba ay may karapatan kang hamakin sila? Umalis ka na. Ikaw, kayo, seryoso ba talaga kayo? Pero ang katawan ni Xiaofeng, Grandpa, seryoso po kami. Simula sa araw na ito, kaming 3 ay magpapalitan sa pag-aalaga kay Xiaofeng. Opo, Grandpa. Gagawin po namin ang lahat para mapagaling si Xiaofeng at pagkatapos ay bibigyan namin kayo ng maraming malulusog na apo. Kahit nawala na sila Zengguo, hindi dapat maputol ang lahi ng pamilyang Ye. Palalaguin namin ang pamilya ng pamilyang Ye at ipagpapatuloy ang inyong dugo. mabubuting bata. Sa ngalan ng pamilyang Ye at para kay Xiaofeng, nagpapasalamat ako sa inyo. Maraming salamat.
Wag po, Grandpa. Simula ngayon, iisa na tayong pamilya. Magtutulungan tayong lahat para muling bumangon ang pamilyang Ye. Ang maliit na tulong ay dapat suklian ng higit pa. Ang mga hipag ko na hindi nang iwan. Sa aking pamilyang Ye, paglabas ko rito, ibabalik ko sa inyo ang walang hanggang karangyaan. Hintayin niyo ako! Napakagandang paraan para magkaroon ng maraming anak at ipagpatuloy ang inyong lahi. Ngunit hindi ko lang alam kung pagkatapos ng araw na ito, kayo ay magsisisi sa naging desisyon nyo ngayon. Elder Ye, hindi ba tinatanong mo ako kung bakit kailangan ngayon ko pa kanselahin ang kasal? Anong ibig mong sabihin? Siyempre dahil sa araw na ito, ang inyong pamilyang Ye ay tuluyan ng mabubura. Ginoong Kameda? Mga Hapon, Nasa gitna tayo ng pambansang libing. Ang mga bayani ng pamilyang Ye ay pinagbabayad ng mga Hapon na iyan. Zhang Jingyue, Sunway, naglakas loob kayong makipagsabuatan sa mga Hapon. Nakakatawa. Ngayong tapos na ang digmaan ng dalawang bansa, kami at ang Ginoong Kameda ay may maayos na ugnayan. Anong sabuatan ang sinasabi mo? Kameda Musashi, ito ang pambansang libing ng Daxia. Anong ginagawa mo rito? Matagal ko nang nababalitaan ang tungkol sa pamilyang Ye. Ang Nine Dragons Heaven Devouring Art ay ang pinakamalakas na kapangyarihan sa mundo. Nandito ako para saksihan ito. At para na rin sa aming sining ng ninja sa Japan, para ihatid ang mga bayani nyo, pati na ang huling hininga ng inyong pamilyang Ye. ano? Pagkatapos tapusin ng mga Hapon ang 5 dibisyon ng mga bayani ng pamilyang Ye, ngayon naman ay kukunin nila ang sikretong lakas para tuluyang wasakin ang pamilyang Ye. Sa ginagawa niyang ito, hindi ba siya natatakot sa galit ng Daxia? Tama? Ang pamilyang Ye ay pamilya ng mga bayani. Kung magtatangka kang hamakin ang pamilyang Ye, hindi ka ba natatakot na magsimula uli ng digmaan? Hindi. Sinabi ko na kanina na kinakatawan ko ang sining ng ninja ng Japan, hindi ang buong Japan. Ito ay personal na alitan lamang, hindi ito laban ng mga bansa. Kahit magkaroon pa ng digmaan, ang 5 bayani ng inyong pamilyang Ye ay wala na silang lahat. Ang susunod na magiging numero 1 sa martial arts ay ang aking ama na si Kameda Ryuichi. Tatanungin ko ang pamilyang Ye, pati na ang lahat ng tao sa Daxia. Sino ang makakapigil sa amin? Napakagaling ni Kameda Ryuichi sa sining ng ninja at itong si Kameda Musashi ay minana rin ang galing niya dahil wala na ang 5 bayani ng pamilyang Ye. Mukhang wala na ngang makakapigil sa kanila sa Daxia. Napakalungkot isipin. Ang ating dakilang Daxia ay hinahamak lang ng isang Hapon ng ganito. Kameda, ngayong si Elder Ye ay matanda na at si Xiaofeng ay hindi na makagalaw, kailangan mo ba talaga silang ubusin ng tuluyan? Sa loob ng 10 taon ng pamilyang Ye, ilang mandirigmang Hapon ang nawala sa amin. Ngayon, hindi lang ang Nine Dragons Heaven Devouring Art, kundi pati na kayong lahat sa pamilyang Ye, pati na ang matandang ito. At ang buhay ng lumpong iyan ay kukunin ko na lahat. Sandali lang. Narito kayo sa Daxia at ang pamilyang Ye ay mga bayani ng ating bansa. Kung susubukan mo silang saktan, tanungin mo muna ang aking kagawaran ng digmaan kung papayag ako. Isang general ng kagawaran ng digmaan? Ha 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 ha! Kung ganoon, susubukan ko ang iyong galing. Napakadaling talunin. Kayong mga taga-Daxia, hanggang salita lang ba talaga ang kaya nyo? Ano? Ha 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 ha? Sa labanan, wala kayong binatbat. Ano na ngayon? Mayroon pa bang maglalakas loob na protektahan ang matandang iyon at ang lumpong iyan? Maaari kayong sumubok, lumapit kung gusto nyo. Handa kaming sumunod sa inyo, sir. Kayo ang masusunod. Ang pamilyang Ye ay nasa ilalim na ng inyong kapangyarihan. Ikaw, alam mo kung paano pumanig sa malakas. Paano naman ang iba? Handa rin kaming sumunod sa inyo, sir. Kayo ang aming susundin. Hahaha! Hindi ko alam kung ang 5 general ng pamilyang Ye ay makikita ang eksenang ito ngayon. Magsisisi kaya sila? Kayo. Bagsak na ang pamilyang Ye. At ngayon ang Yefeng na ito ay isa na lamang walang kwentang paralitiko. Bakit pa kayo nagpapakahirap? Para sa akin, sumuko na lang kayo at pumunta rito. Tama? Pinapayuhan ko kayo na lumayo na sa Yefeng na iyan para mahiling ko sa ating pinuno na patawarin ang inyong mga buhay. Nananaginip kayo ng gising. Kung gusto ninyong saktan ng Xiaofeng at si Lolo, kailangan niyo muna kaming lampasan. Hanchu, tinatanggap ko ang inyong kabutihang loob. Ngunit ngayong araw, nakatadhana na
ang pagbagsak ng aking pamilyang Ye. Mabuti pang umalis na kayo. Hindi lolo. Dahil nagpasya na kaming magpakasal kay Xiaofeng, kami ay bahagi na ng pamilyang Ye habang buhay at mananatili kaming tapat sa pamilyang Ye hanggang sa huli. Ngayong araw, kaming tatlo at ang pamilyang Ye ay sabay na lalaban. Hanggat narito kami, hinding-hindi namin hahayaang apiin kayo ng kahit sino. Ang asawa ni Ye Feng at manugang ng pamilyang Ye ay narito. Kameda Guizi, halika rito at pagbayarin kita. Kahit na mga babae ang tatlong ito, pero dahil galing sila sa pamilya ng mga general, bata pa lang ay sanay na sila sa pakikipaglaban. Kapag nagtulungan silang tatlo, baka may pag-asa pa silang manalo. Ay, sa tingin ko ay mahirap iyan. Hindi mo ba nakita kanina noong tinalo ni Kameda Musashi si General Zhao? Hindi man lang niya binunot ang kanyang espada. Sinusubukan nilang gawin ang imposible. Masyado silang bilib sa sarili nila. Mabuti. Talagang nakakaaliw kayo. Tapusin na kita. Sige, galingan nyo. Senyorito San, sina Yan Rockshui at ang mga kasama niya, hindi ko akalaing ganito sila kalakas. Baka si Panginoong Kameda ay hindi makayanang talunin sila. Hindi makakaya? Mahal ko, panoorin mo lang. Interesante ito. Nakaka-excite. Sa totoo lang, parang ayaw ko na kayong tapusin. Bakit kayo sumusunod sa isang taong walang silbi? Sumama na lang kayo sa akin at ipaparamdam ko sa inyo ang tunay na kaligayahan ng isang babae. Ha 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 ha! Walang hiya. Kahit pa may kapansanan si Xiaofeng ngayon, mas malakas pa rin siya sa iyo ng 10,000 beses. Mabuti, sabay-sabay kayong lumaban. Nanalo. Nanalo ba sila? Lingbo Weibo. Divine Moon Blade Technique. Marunong ka pala ng mga teknik ng Daxia? Ang Daxia na teknik ay tunay na pambihira. Sayang lang at kayong mga taga-Daxia ay walang silbi. Ginoong Kameda, mabuti po at nagustuhan nyo. Talagang ibinigay mo ang Daxia na teknik. Sa mga hapon na iyan, Sabi ko naman sa'yo, palitan lang ito ng kaalaman. Kaya natural lang na ibahagi ang mga sikreto ng ating teknik. Kung wala si Nine Dragons Heaven Devouring Art, ako na sana sa mundong ito ang pinakamalakas na nilalang. Ngayon, sino pa ang maglalakas loob na sabihing mas mahina ako sa inutil na si Ye Feng? si Xiaofeng ay isang henyo? Kung hindi lang dahil sa aksidente, hindi ka makakapagyabang ng ganyan ngayon. Ganun ba? Anong balak mong gawin? Ang dilag ng Daxia, napakabango. Iniisip ko lang kung kapag magkasama na tayo, ay mas magiging mabango ka pa? Ako, si Kameda Musashi, ay bibigyan kayo ng isa pang pagkakataon. Tapusin nyo na ang Ye Feng na iyan ng tuluyan at pagkatapos ay kayong lahat ay susunod sa akin. Huwag kang umasa. Hindi mo kami mapapantayan. Ayaw nyo sa maayos na usapan. Gusto nyo ng dahas? Dahil dyan, ngayon mismo sa harap nyo ay dudurugin ko ang inutil na ito. Nakakaaliw. Hindi mo na nga kayang tumayo ng maayos. Haharang ka pa sa dinadaanan ko. Para sa inutil na iyon, hindi sulit na itaya ang buhay mo. Kung balak mong saktan si Xiaofeng, huwag kang umasa. Roxy, umalis ka na riyan. Huwag mo na kaming intindihin. Bilis, lumayo ka na. Hinding-hindi ako aalis. Ha. Pagbibigyan kita. Roxy, Isang maliit na liwanag na nagtatangkang makipagkompetensya sa liwanag ng buwan. Roxy, hangal na bata. Bilis, umatras ka na. Tatanungin kita ulit. Aalis ka ba o hindi? Ako, hindi aalis. Magaling. Ngayon din ay ipapadala na kita sa iyong Panginoon. Roxy, hindi mo siya mapipigilan. Kapag nagpatuloy pa ito, mawawala na ang buhay mo. Umalis ka na. Ang 300,000 tapat na kaluluwa ng Hukbong Ye ay sumumpang lalaban hanggang sa huli. Nilabanan ang mga mananakop. Lumaban hanggang sa huling isang kawal. Walang kahit isang umatras. Ako si Yan Roxy, ang manugang ni Pamilyang Ye. Paano ako aatras?
ang manugang ni pamilyang Ye na si Lim Yusi ay hindi aatras. Ang manugang ni pamilyang Ye na si San Hanchu ay hindi aatras. Kayong lahat. Ang sinumang lumapastangan sa Daxia ay dapat parusahan kahit gaano pa sila kalayo. Darating ang araw na magigising si Xiaofeng at kayong mga mananakop ay isa-isang paparusahan. Ha. Mahusay na paparusahan kahit malayo. Matagumpay niyo akong ginalit. Hoy, Taijun. Hoy, Taijun. Mabuti, dalhin sila rito. Ipasok niyo silang lahat. Bilis. Bilis. Pa, Ngayon, aatras ba kayo o hindi? Dapat ay walang kinalaman ang pamilya rito. Wala kang hiya. Ano ngayon? Ang piliin si Ye Feng at piliin si pamilyang Ye. Ito ang kahihinatnan nyo. Ang nangyari ngayong araw, nagsisisi ba kayo? Ha. Sa isang galaw lang ng daliri ko, ang mga magulang nyo, isa-isa silang lahat, ay mawawala sa kamay ko. Hindi nyo naman siguro itatapon ang mga magulang nyo dahil lang sa inutil na ito? Ma. Patawarin niyo po kami sa pagiging suway na anak. Hindi namin kayo sinisisi. Nasa panganib si pamilyang Ye. Hindi namin pwedeng iwan sina Xiaofeng at pamilyang Ye ng mag-isa. Buwisit. Tatanungin ko kayo ulit. Aatras ba kayo o hindi? Alagaan nyo sina Xiaofeng at pamilyang Ye at ipaghiganti nyo kami. Kayong mga dayuhan, gusto nyo kaming gamitin para takutin ang anak namin? Hindi mangyayari iyon. Ma. Hangal na mga taga-Daxia, talagang kinalaban nyo ang dakilang bansa namin. Bibigyan ko pa kayo ng isang pagkakataon. Aatras o hindi? Hindi kami aatras. Yeah. Anak, Oh, matanda. Umalis ka sa harap ko. Huwag mong asahan na masasaktan mo si Xiaofeng kahit kaunti. Rakshu, Talagang matigas ang ulo nyo. Galit ka ba? Sayang. Ang isang mahina ay mapapanood lang kung paano ko ang pamilya mo isa-isang tatapusin. At sa huli ay ikaw naman ang isusunod ko. wag. Mapuputol din ito. Nine Dragons Heaven Devouring Art? Papaano ka nagising? Xiaofeng, gising ka na talaga. Ate, Lolo, pasensya na at nagdusa kayo. Mabuti at gising ka na. Mabuti at nagising ka na rin. Hindi pinabayaan ng langit ang pamilyang Ye. Iniyan nyo ang pamilyang Ye. Sinaktan nyo ang pamilya ko. Oras na para pagbayarin kayo. Napakayabang mo. Ano naman kung nagising ka? Dati, ang iyong Nine Dragons Heaven Devouring Art ay nasa ika-6 na antas. Pero ngayon, ano na lang ang natira? Ngayong ang pamilyang Ye ay nasa bingit na ng panganib, sino pa ang magliligtas sa inyo? Jiang Jingyue, noong nasa rurok pa ng tagumpay ang pamilyang Ye, ang pamilya nyo ang unang nagmakaawa para sa kasunduan, kayong mga pamilyang Jiang. Ngayong dumaranas kami ng malaking dagok, kayo ring mga pamilyang Jiang, ang unang tumapak sa dangal ng pamilyang Ye. Kahit pa ang 5 general ng pamilyang Ye ay wala na lahat, hindi ang isang masamang babaeng tulad mo, ang may karapatang humamak sa amin? Huling hininga mo na lang yan. Nagagawa mo pang magpanggap, ikaw na talunan ka? Sa tingin ko, hindi mo man lang kayang tumayo ngayon, di ba? Nasanay ni Ginoong Kameda ang paraan ng ninja hanggang ika-6 na antas. Ang tapusin ng pamilyang Yenyo ay napakadali lang sa isang iglap. Talaga ba? Ginoong Kameda, ang batang ito, bagamat ang Nine Dragons Heaven Devouring Art niya ay umabot sa ika-6 na antas, pero dahil tulog siya ng 5 taon, ang lakas niya ay halos wala na sigurong natira. Huwag po kayong mag-alala sa kanya. Kung nasa rurok ka pa ng iyong lakas, baka may takot pa ako sa iyo. Pero ngayon ay isa ka na lang. Walang kwentang tao na hindi man lang makatayo. Kayang-kaya kong tapusin ang pamilyang Ye sa isang pitik lang. Anong magagawa mo laban sa akin? Ha? Xiaofeng, tumakas ka na? Hindi pa bumabalik ang lakas mo. Ipaubaya mo na ito sa amin. Tama, Xiaofeng. Hanggat may buhay ay may pag-asa. Kapag bumalik na ang lakas mo, hindi pa huli ang lahat para ipaghiganti kami. gusto nyo bang saktan si Xiaofeng? Dumaan muna kayo sa aming lahat. Lolo, mga ate, tumabi na po kayo. Hindi ako tumatayo, hindi dahil sa hindi ko kaya, kundi dahil hindi ka karapat-dapat.
Pinrotektahan niyo ako ng 5 taon? Hayaan niyo namang protektahan ko kayo habang buhay. Akala ko ba gising na talaga si Ye Feng, hindi ko akalaing nabubuhay lang siya sa sarili niyang panaginip. Si Kameda Musashi ay nasa ika-6 na antas na ng ninjutsu at ang balak niyang talunin ito habang nakaupo lang ay isang malaking kahangalan. Oo nga, kahit noong nasa rurok pa siya ng kanyang lakas para talunin ang kasalukuyang Kameda Musashi ay mukhang napakahirap na. Ngayong nagpapanggap lang siyang malakas. Ano pa ba ang saysay niyan? Ang pamilyang Ye ay mukhang tapos na. Narinig mo ba yon? Narinig mo ba? Kahit ang mga tao mula sa Daksha ay pinagtatawanan ka na. May narinig akong matandang kasabihan sa Daksha na kahit ang isang leon sa paghuli ng kuneho ay ibinibigay ang lahat ng lakas. Ikaw ngayon ay isa lamang lumpong hindi man lang makatayo. Saan mo nakukuha ang lakas ng loob mo? Kailangan ng buong lakas para sa isang leon, pero para sa isang insekto na tulad mo, sapat na ang tapakan ka? Bakit ko pa kailangang magpakapagod? Tingnan natin kung kapag natapakan na kita sa ilalim ng mga paa ko, kung ganyan pa rin katigas ang pananalita mo. Kayong mga taga-Japan ay sumugod sa Daksha. Tinapos niyo ang ama at kapatid ko. Minaliit niyo ang pamilyang Ye at pinahirapan ang mga mahal ko sa buhay. May hangganan ng pasensya ko at ang sinumang sumubok ay pagbabayarin ko. Ginoong Kameda, bakit mo pa sinasayang ang laway mo sa basurang iyan? Isa lang siyang insekto. Tapakan mo na lang siya. Tinuturuan mo ba ako kung anong dapat kong gawin? Napakayabang mo. Titingnan ko ngayon kung gaano ka talaga kagaling. Sir, paano mo kaya ito haharapin? Pagbabayarin kita. Ito na. Taijun, Hindi namamalikmata ang mga mata ko. Ang pilay na si Ye Feng ay nagawa talagang sanggahin ang ganoong atake ni Kameda Musashi. Hindi lang basta nasangga, nagawa niya pang ipitin ito gamit ang 2 daliri. At sa isang galaw lang ay napaatras si Kameda Musashi. Bumalik na ba ang dati niyang lakas? Xiao Feng, hindi ka ba nasaktan? Huwag kayong mag-alala. Hindi niya ako kayang saktan. Xiao Feng, hindi pa lubos na bumabalik ang lakas mo. Huwag kang masyadong kampante. Tama siya. Itong si Kameda Musashi ay nagnakaw ng martial arts ng great siya, kaya napakahirap niyang kalaban. Mga ate, nag-aalala ba kayo sa akin? Xiao Feng, ipinahayag na namin sa lahat na magpapakasal kami sa iyo, kaya natural lang na mag-alala kami. At isa pa, huwag mo na kaming tawaging ate mula ngayon. Kung hindi ate, ano ang itatawag ko sa inyo? Huwag na kayong mag-alala, hindi niya talaga ako kayang saktan. Naging kampante lang ako kanina, 30% lang ng lakas ko ang ginamit ko. Ngayon, bibigyan kita ng huling pagkakataon. Lumuhod ka sa harap ko, ibigay mo ang 9 Dragons Heaven Devouring Art at sumuko ka sa akin para hayaan kitang mabuhay. Sinumang mga has na lumaban sa Great Shia ay tiyak na paparusahan kahit gaano pa sila kalayo. Hanggat narito pa ako si pamilyang Ye, hanggat narito si Ye Feng, wawakasan ko ang mga mananakop at ibabalik ang kapayapaan sa buong mundo. Tatapusin kita sa araw na ito at uubusin ko ang buong pamilya mo. Lumuhod ka. Ano? Ano? Nanalo si Ye Feng? Nanalo talaga siya. Ano? Isang daliri lang. Nagawa niyang mapaluhod ang nasa ika-6 na antas ng nindo na si Kameda Musashi sa sahig. Anong klaseng lakas ito? Posible kayang katulad siya ni Tianlong God of War na nalampasan na ang ika-7 antas ng 9 Dragons Heaven Devouring Art? Ye Feng, patayuin mo agad si Ginoong Kameda. Ye Feng, tama na yan. Kahit pa umabot ka sa ika-7 antas, ano naman ngayon? Ang bansang Hapon ay hindi mo kayang labanan ng mag-isa. Pinapayuhan kitang tumigil na. Patitigilin mo ako? Noong tinapos niya ang buhay ng tatay at kuya ko, naisip ba niyang tumigil? Noong ninakaw niya ang sikretong sining ng pamilyang Ye? Noong pinahamak niya ang mga mahal ko sa buhay? At noong hinamak niya ang pamilyang Ye? Naisip ba niyang tumigil? Noong nilusob niya ang Daksya? At noong pinahirapan niya ang mga mamamayan ng Daksya? Naisip ba niyang tumigil? Ang 5 general ng pamilyang Ye ay buong tapang na lumaban at 300,000 tapat na sundalo ng hukbong Ye ang nag-alay ng buhay para sa bayan. Bilang kaisa-isang natitirang dugo ng pamilyang Ye, paano ko ito palalampasin? Anong karapatan ninyong mga Sun at Jiang na pagsabihan ako sa mga ginagawa ko? Xiao Feng, ang galing mo. Handang mamatay sa labanan, buong tapang na nag-alay ng sarili.
tapat na naglingkod sa bayan hanggang sa huling hininga. Iyan ang tunay na dangal ng pamilyang Ye. Ano naman kung nakaabot ka sa ikapitong antas? Isipin mo ang tatay mo, nakaabot din siya sa ikapitong antas. Pero hindi ba tinalo pa rin siya ng tatay ko na si Kameda Ryuichi? Talaga? Natatakot ka na ba? Tama lang na matakot ka. Ngayon, ibigay mo ng maayos ang Nine Dragons Heaven Devouring Art at hayaan ang tatlong babaeng ito na samahan ako ngayong gabi at sasabihan ko ang tatay ko na patawarin ka na lang. Sige, ibibigay ko sa iyo. Napakatalino mo talaga. Bilis, bigay mo na sa akin. Dahil sa paglusob sa Daxia at pagpapahirap sa aking mga kababayan, tatanggalan kita ng pakinabang sa dalawang kamay. Dahil sa pagpahamak sa mga mahal ko sa buhay at paghamak sa pamilyang Ye, babalin ko ang dalawa mong binti. Dahil sa pambabastos sa mga kababaihan at pagnanasa sa asawa ng iba, sisiguraduhin kong hindi ka na magkakaanak kailanman. Susunod ka ba? Susuko ka na ba? Pagbabayarin kita. Taijun, walang silbi. Hindi mo ba bibitawan si Ginoong Kameda? Hindi mo kakayanin ang galit ng Japan. Nakakatawa, mga mamamayan kayo ng Daxia. Ngunit sa araw na ito ng pambansang pagluluksa, hinamak niya ang aking pamilyang Ye at pinahamak ang mga mahal ko sa buhay. Hindi niyo man lang siya pinigilan. Ngayong paparusahan ko na siya. Kayong lahat ay nagrereklamo? Ye Feng, ngayon ang iyong pamilyang Ye ay wala na ang 5 henerasyon ng mga general, Nine Dragons Heaven Devouring Art ay nakaabot sa ikapitong antas. Pero ano naman? Ang sining ng pakikipaglaban ng Ginoong Longyi ay lumampas na sa ikawalong antas. Siya ang susunod na magiging numero 1 sa listahan ng pinakamalakas. Anong laban mo sa kanya? Aaminin ko, ikaw na walang silbi ay may kaunting pag-unlad sa iyong lakas. Basta't pakawalan mo si Ginoong Kameda. Ako mismo ang magmamakaawa kay Young Master Wei na patawarin ka. Siya, patatawarin ako? Ang ama ni Young Master Wei, na si San Tianhao, ay hinirang na bilang general. Bukas, ay personal niyang idaraos ang kumperensya ng alyansa ng martial arts kasama si Ginoong Longyi upang makipagkumpetensya para sa unang pwesto. Hindi sila ang mga taong dapat mong binabangga. Si San Tianhao ay dating kanang kamay ng aking ama, ngunit ngayon ay malapit na siya sa mga Japan at naging general pa. Tila ang pagbagsak ng 5 general ng aking pamilyang Ye ay may kinalaman din sa iyong pamilyang San, hindi ba? Kung oo, ano ngayon? Sino ba ang nagsabi sa iyong kalabanin ang mga taong hindi mo dapat binabangga? Ye Feng, tanggapin mo na ang tadhana mo. Alam kong umaasa ka pa rin sa akin. Ganito na lang, basta't pakawalan mo si Ginoong Kameda at lumuhod ka sa harap ko para humingi ng tawad, bibigyan kita ng pagkakataong maging sunod-sunuran sa akin. Walang silbi? Ang aking ama ay hindi ka patatawarin. Huwag na tayong mag-abala pa. Hindi na kailangang pumunta rito ng iyong ama. Bukas sa kumperensya ng Alyansa ng Martial Arts, ako mismo ang pupunta roon para tapusin sila. Tinapos mo talaga siya? Ye Feng, naghahanap ka ng gulo. Ye Feng, kahit na bumalik na ang lakas mo, pero kung ikukumpara kay Ginoong Longyi, wala ka pa ring binatbat. Kung nagtago ka na lang para mabuhay ng tahimik, baka nakaligtas ka pa. Pero ngayon, Wala ka nang mapupuntahan kundi kapahamakan. Xiaofeng, umalis ka na agad sa pamilyang Ye. Ako na ang bahala sa lahat. Iwan mo na ito sa iyong lolo. Tama si Lolo Xiaofeng. Bilisan mo at umalis ka na. Habang hindi pa sapat ang iyong lakas, huwag ka munang babalik sa pamilyang Ye. Kami na ang bahala sa pamilyang Ye. Sister-in-law ko, Lolo, huwag kayong mag-alala dahil narito na ako, wala nang makakaapi sa inyo. Mga tauhan, hulihin sila. Opo. Anong ginagawa niyo? Ano ito? Bitawan niyo ako? anong nangyayari? Ye Feng, tinapos mo si Ginoong Kameda? At ngayon kami naman ang gagalawin mo? Gusto na ba talagang mawala ng pamilyang Ye? Ang tatay ko at si Ginoong Longyi, hindi ka nila patatawarin. Bukas sa kumperensya ng Alyansa ng Martial Arts, ako mismo ang pupunta doon para tapusin sila ng tuluyan. Ayos. Napakagaling. Masyadong malalim ang Nine Dragons Heaven Devouring Art na ito. Saan ba talaga ito nagmula? Hindi ko alam. Ang tanging alam ko lang ay may kinalaman ito sa maalamat na palasyo ng dragon. Palasyo ng Dragon? Iyon ba ang misteryosong grupo na nakakataas sa lahat ng bansa, ang Palasyo ng Dragon? Eksakto. Tungkol naman sa koneksyon ito, malalaman mo lang siguro kapag nalampasan mo na ang ikasiyam na antas ng Nine Dragons Heaven Devouring Art. Doon mo palang maiintindihan.
Ha? Sister-in-law. Xiaofeng, hindi ba sinabi ko na sa iyo, huwag mo akong tawaging sister-in-law? Sige na, sister-in-law. Mga sister-in-law, anong ginagawa ninyong lahat? Xiaofeng, totoo bang pupunta ka sa kumperensya ng Alyansa ng Martial Arts bukas? Ang tatay at kuya ko ay namatay. Nang walang katarungan, ang matinding galit na ito, kung hindi ko ito ipaghihiganti, hindi matatahimik ang loob ko. Xiaofeng, sa pag-alis mong ito, hindi natin alam kung makakabalik ka pa. Pero hindi pwedeng mawala ang lahi ng pamilyang Ye. Kaya kaming tatlo ay nagdesisyon na ngayong gabi. Salalit kaming magsisilbi sa iyo. Ano? Sister-in-law, anong ginagawa nyo? Teka, Ang magkaroon ng mga tagapagmana para sa pamilyang Ye ay ating magkakasamang responsibilidad. Maligo muna tayo. sandali. Hindi sister-in-law. Sister-in-law? Sister-in-law? Tuloy po kayo, Taijun. Hahaha. Sino pa? Sa akin na ang unang pwesto sa listahan ng mga mandirigma at ang Wentian Sword. Kayong mga taga-Daxia, puro kayo basura. Taijun. Ang Ginoong Longi ay may hindi matatawarang lakas. Ang mga ordinaryong taong ito ay siguradong hindi niyo po katapat. Mayroon pa bang aakyat sa entablado? Kung wala nang hahamon, opisyal nang idinedeklara ng general na ito na ang bagong nangunguna sa listahan ng mga mandirigma ay si Ginoong Longi. Ang banal na espadang Wentian ay pagmamayari na rin ni Ginoong Longi. Traidor at tuta. Bilang isang general, bakit ka nagpapakababa sa isang Hapon? Tuloy po kayo, Ginoong Longi. Ano pa bang magagawa natin? Bumagsak na ang pamilyang Ye, wala na talagang katapat ang Kameda Ryuichi dito sa Daxia. Sayang lang ang banal na espadang Wentian. Balita ko ang espadang ito ay pagmamayari ng pinuno ng Dragon Hall at naghihintay lang dito ng karapat-dapat na may-ari. Mag-iingat po kayo, Ginoong Longi. Ang Wentian ng Dragon Hall, tanging ang pinuno lang ng Dragon Hall ang makakabunot nito. Ito nga iyon. Dahil nahanap ang espadang ito, siguradong matutuwa ang mahalagang taong iyon. Ginoong Sun. Basta po magustuhan nyo, Ginoong Longi, at ng mahalagang taong iyon, ayos na po. Ano nang balita sa pamilyang Ye? Ang anak ko at ang inyong anak ay magkasama ng pumunta roon para tapusin ang pamilyang Ye. Siguradong babalik sila agad para magulat. Nasa ika-6 na antas na ang Musashi Nindo, ang pagtapos sa matanda at pilay ng pamilyang Ye ay hindi magiging problema. Ginoong Kameda, God of War Son, masamang balita. Jingyue, anong nangyari? Nasaan sina Weir at Young Master Kameda? Sila. Si Ye Feng ng pamilyang Ye, narito para batiin si Head of the Sun Family sa pagiging general. Pamilyang Ye Feng, para sa pag-angat ni Head of the Sun Family bilang God of War, pagbati. Weir. Weir. Sino iyon? Sino ang tumapos sa anak ko? Naghanda ako para sa inyong dalawa ng isang maliit na regalo. Sana ay tanggapin niyo ito. Siya iyon, siya iyon. Siya ang tumapos kina Young Master Wei at Young Master Kameda. Sa tingin mo ba ay hangal ako? Wala man lang maramdamang lakas sa taong ito at nakaupo pa sa wheelchair. Paano niya matatapos si Musashi? Sila talaga iyon. Kahit sino pa iyan. Dahil naglakas loob siyang tapusin ang anak ko ngayon. Walang makakaalis ng buhay. Sun Tianhao, bilang vice-general ng pamilyang Ye, nakipagsabuatan ka sa mga taga-Waguo at naging sanhi ng pagkamatay ng 5 God of War ng pamilyang Ye. At ano naman ngayon? Ngayong araw dito sa kumperensya ng Alyansa ng Martial Arts. Siguradong dito na ang huling hantungan ninyo. Dahil lang sa pamilyang Ye ngayon at sa inyong tatlong mga babae, balak niyo pang diktahan ang buhay at kamatayan ko.
Isang malaking katatawanan. Mr. Kameda, mauna na po kayong magpahinga. Ako na po ang bahala rito. Feng ang lakas nitong si Sun Tianhao ay hindi mas mababa kay Kameda Musashi. Bakit mo hinahayaan sina Rukshu na... Huwag kayong mag-alala, Lolo. Ang lakas nila ngayon ay hindi na tulad ng dati. Hindi sila matatalo ni Sun Tianhao. Biglang tumaas ang antas ng kapangyarihan ko. Pati rin ang sa akin. Ang akin din, tumaas din ang kapangyarihan ko. Hindi ko akalain na pagkatapos ng isang gabi kasama si Xiaofeng, ay lalakas ako ng ganito. Xiaofeng, huwag kang umalis. Itutuloy natin ito. Mga sister-in-law, wag. Sino ang nagbigay sa inyo ng lakas ng loob na hamunin ng isang tulad ko? Yan Raksue, nawawala na ba kayo sa sarili nyo? Ang lakas ni God of War Sun ay hindi nalalayo kay Lord Taekun. Nakalimutan nyo na ba ang nangyaring trahedya kahapon? Jiang Jingyue, habang nasa gitna ng panganib ang pamilyang Ye, sinamantala mo ang sitwasyon at kinansela ang kasal niyo ni Xiaofeng, hinding-hindi mo malalaman kung ano talaga ang nawala sa iyo. May nawala sa akin? Dahil lang ba sa walang kwentang lalaking iyan na hindi man lang makatayo? Dahil ba sa kanya na ang tanging alam lang ay magtago sa likod ng mga babae? Sinasabi ko sa'yo, ang pinakatamang desisyon na ginawa ko sa buhay ko bilang Jiang Jingyue ay ang iwan ng lumpong iyon. Hangal. Hindi ako nananakit ng babae. Dahil magaganda naman kayong tatlo, lumuhod kayo at humingi ng tawad sa akin. Magsilbi kayo sa akin sa hinaharap at baka palayain ko pa kayo. Magbabayad ka. Para kayong langgam na humahamon sa higante. Hindi nyo alam ang limitasyon nyo. Mabubura kayo sa mundong ito sa isang iglap. Ye Feng, ito ang mapapala mo sa pagpapakasal sa lumpong iyan. 3. Bakit? Akala mo ba talaga na mananalo sina Yan Rukshu laban sa amin? 2. Gusto mo bang sabihin na mayroon kang pambihirang kakayahan para gawing sapat ang lakas ni Yan Rukshu sa loob lang ng isang araw para talunin si God of War Sun? Isa kang payaso. Nakakatawa. 1. Paano nangyari iyon? Natalo si God of War Sun, isa siyang miyembro ng top 10 sa martial arts list. Itong si Yan Rukshu, silang tatlo ay mula sa pamilya ng mga martial artist at napakabata pa nila kahit na magtulungan pa sila. Ang matalo, ang isang nasa top 10 ng martial arts list, ay talagang hindi ka panipaniwala. Hindi maaari, imposible ito. Samantalang kahapon lang, hindi nyo man lang matalo si Lord Taekun. Bakit ngayon ay natalo nyo na si God of War Sun? Hangal, sasabihin ko sa iyo, iisa lang ang dahilan kung bakit lumakas kaming tatlo. Dahil iyon kagabi, kaming tatlo ay nakasama na ni Xiaofeng sa iisang kwarto. Ang ibig mo bang sabihin, isang gabi lang kayong nakasama ni Ye Feng, ay bigla nang tumaas ang inyong antas? Kahit na bumalik pa ang lakas ni Ye Feng, isa pa rin siyang inutil na hindi makatayo. Sa tingin ko, siguradong gumamit kayo ng kung anong lihim na teknik, kaya biglang tumaas ang inyong lakas, di ba? Ye Feng, napakasamang tao mo talaga. May malaking kapalit ang paggamit ng lihim na teknik na iyan. At dahil ang ginamit nila ay teknik na nakatalo kay God of War Sun, siguradong napakabigat ng magiging kapalit nito. Papanoorin mo lang ang mga babaeng iyan na magsakripisyo para sa iyo habang nagtatago ka sa likod nila. Napakaduwag mo talaga. Hindi nga ako nagkamali kay Jiang Jingyue. Isa kang walang kwentang duwag. Iyon pala ang nangyari. Ginagamit mo pati ang sarili mong mga babae? Napakawalang kwenta mo talaga. Masyado ko kayong minaliit kanina. Umaasa lang kayo sa lihim na teknik para lumakas. Maling paraan ang ginagawa nyo. Tingnan natin kung hanggang kailan kayo tatagal. Hindi magtatagal ang ganyang teknik. Pakiusap God of War Sun, parusahan mo sila. Mga hangal, hinding-hindi nyo malalaman ang layo ng agwat nyo kay Xiaofeng. Tapusin na ito. Ang kamay ko. Paano nangyari ito? Itong si Yan Rukshu na gawang talunin si God of War Sun ng mag-isa. Paano nagkaroon sa mundong ito ng ganito kalakas na sikretong teknik? Paano kayo naging ganito kalakas? Hindi mo gisingin ang nagtutulog-tulugan. Wala kaming oras para makipag-usap sa iyo. Sun Tianhao, nakipagsabuatan ka kay Japan. Ngayong araw, kaming tatlong manugang ni Pamilyang Ye ay narito upang kunin ang iyong buhay at ialay ito sa mga bayani ng Pamilyang Ye. Wag. Tapusin na natin ito.
Nakalimutan nyo na ba ang presensya ko? Ginoong Kameda, tapusin mo sila para sa akin. Basura. Kahit isang babae lang ay hindi mo kaya. Kameda Ryuichi, naglakas loob kang umatake ng patalikod. Mayroong lumang kasabihan sa Daxia. Sa digmaan, lahat ay pandaraya. Basta manalo, wala nang pakialam sa paraan. Yefeng, ngayon, ang tatlong kasabwat na gumamit ng sikretong teknik ay napasuko na ni Ginoong Kameda. Ngayon, tingnan natin kung sino pa ang magliligtas sa iyo. Ikaw ba si Ye Feng? Hindi ko akalain na ang dakilang si Ye Tianlong ay mayroong anak na. Lumpo at nakaupo sa wheelchair. Nabalitaan kong 5 taon kang natulog. Hindi mo man lang nakita ang ama mo sa huling pagkakataon. Gusto mo bang tulungan kita para magkasama na kayo? Anong ibig mong sabihin? Anong ibig kong sabihin? Makikita mo rin. Tianlong. Ma. Halika rito. Bumati ka sa iyong ama, pati na rin sa iyong mga tiyuhin at sa iyong nakatatandang kapatid. Kaya naman pala hindi namin mahanap ang labi ni Tito. Dahil itinago pala sila ng mga Hapon. Anak ko, anong nangyayari sa inyo? Pa. Kameda Ryuichi. Tama. Ito ang pinakamataas na sining ng aming ninjutsu, ang reincarnation. Kapag naubos na ang lahat ng dugo ng isang mandirigma at ginawa silang mga tau-tauhan, mananatili ang kanilang lakas, hindi sila mawawala kailanman, wala silang nararamdamang sakit at susunod sila sa lahat ng utos ko. Lumuhod ka. Hindi. Itigil nyo yan. Hindi nyo ba ako naririnig? Sabi ko, itigil nyo yan. Pa, kuya. Hayop ka! Dapat kong aminin, ang 5 God of War ng pamilyang Ye ay talagang mabubuting tao. Kahit naubos na ang huling patak ng dugo sa kanilang katawan, hindi man lang sila dumaing. Kameda Ryuichi, Sun Tianhao, dapat kayong parusahan. Kami ang dapat parusahan? Hahaha. Aasa ka ba sa isang lumpong hindi man lang makatayo? Sa isang utos ko lang, ang iyong ama, ang iyong mga tiyuhin, pati na ang iyong nakatatandang kapatid ay susugod para tapusin ka. Ang mawala sa kamay ng sarili mong pamilya, ang tagpong iyon ay napakaganda. Yifeng, ang pinakamahina sa mga tau-tauhang ito, ay nasa ika-6 na antas ng 9 Dragons Heaven Devouring Art. Isa kang basurang hindi man lang makatayo. Paano ka lalaban sa Ginoong Kameda? Tanggapin mo na ang tadhana mo. Huwag kang mag-alala, ititira ko ang buhay mo. Pagkatapos, panunuorin mo kung paano ko hamakin ang 3 babaeng kasama mo. Hahaha. Napakaganda. Napakaganda talaga. Ikatlong antas ng 9 Dragons Heaven Devouring Art? Hindi ba't isa siyang lumpo? Ika-6 na antas? Nagbalik na siya sa kanyang pinakamalakas na antas. Ika-7 antas, ika-8 antas. Kahit ang Ye Tianlong ay nasa ika-8 antas lang, ang bawat hakbang niya ay isang antas. Ito ay... Ika-9 na antas ng 9 Dragons Heaven Devouring Art? Hindi, imposible ito. Para sa 5 God of War ng pamilyang Ye at Yefeng, at sa 300,000 tapat na kaluluwa ng Hukbong Ye, humanda na kayong lahat. Sining ng 9 na dragon ng langit, ang ika-9 na antas. May ganito bang kalakas na kapangyarihan si Yefeng? Oo nga, ang ama niya ay nasa ika-8 antas lang. Ligtas na ang Daxia. Siguradong mananalo ang pamilyang Ye. Mananalo ang Daxia. Siguradong mananalo ang pamilyang Ye. Mananalo ang Daxia. Lolo, nakaabot na si Yefeng sa antas na wala pang nakakagawa noon. Ang walang kapantay na ika-9 na antas. May pag-asa ng bumangon ang ating pamilyang Ye. Imposible. 5 taon nang walang malay si Yefeng. Paano niya maibabalik ang kanyang lakas at makaabot pa sa ika-9 na antas? Nakaabot ako sa ika-7 antas noong 15 taong gulang pa lang ako at ika-8 antas noong 16 na taon. Sa loob ng 5 taon na wala akong malay, doon ko naabot ang ika-9 na antas na ito. Bumalik na pala ang lakas mo, bakit hindi ka tumayo? Sinabi ko na sa iyo, hindi karapat-dapat ang Kameda Musashi para tumayo ako. Isa pa, kung tumayo ako, paano ko makikita ng malinaw ang tunay ninyong mga mukha? Yefeng. Kuya Feng, nagkamali ako.
Naging bulag ako sa katotohanan, hindi ko na itutuloy ang pakikipaghiwalay. Handa na akong magpakasal sa iyo. Walang hiya ka. Noong tinulungan ka ng pamilyang Ye, sinamantala mo ang panghihina ng pamilyang Ye para lalo kaming diinan at nakipagsabuatan ka pa sa mga tagawagwo. Ngayong nakita mong malakas na ako, aasa ka pang mababawi mo ako? Ikaw ang nang iwan sa ere. Dahil sa 3 babaeng ito, naisipan mong makipaghiwalay. Kung alam ko lang na aabot ka sa ikasiyam na antas, hindi sana ako nakipaghiwalay sa iyo. Wala ka talagang kahihiyan. Sa tingin mo ba, karapat-dapat kang ikumpara kay Ruxue at sa iba pa? Naku, Ginoong Kameda, mahirap nang kalabanin ang ika-8 antas ni Ye Tianlong. Ngayon ay nasa ikasiyam na antas na si Ye Feng. Ano na ang gagawin natin? Kahit pa nakaabot siya sa ikasiyam na antas, ano naman? Kung gusto niyang makalaban ako, kailangan muna niyang malampasan ang kanyang ama at kapatid. Anak ko, idilat mo ang iyong mga mata at tingnan mo ako. Tumingin ka sa akin. Hindi mo na ba ako kilala? Idilat mo ang iyong mga mata. Sumuko ka na. Wala na silang buhay ngayon. Wala silang nararamdaman. Isa lamang silang mga sunod-sunurang tauhan. Tianlong. Lolo? Lolo? Ang 5 Diyos ng digmaan ng pamilyang Ye ay lumaban sa Japan sa loob ng ilang dekada, handang magbuwis ng buhay para sa bayan, pero ngayon ay ginagamit na sila ng mga dayuhang ito para labanan ang pamilyang Ye. Kahit gaano pa kalakas si Ye Feng, kung ang sarili niyang pamilya ang nasa harap niya, paano niya magagawang lumaban? Kung hindi mapupunta sa akin ang gusto ko, walang sinuman sa inyo ang makakakuha nito. Ye Feng, pati na kayong 3 mga bruha, pagbabayarin ko kayong lahat ngayon. Sugod. Pa, ako ito. Lolo, anong gagawin natin? Ang pinakamahina sa 5 Diyos ng digmaan ay nasa ika-7 antas, at si Tianlong God of War naman ay nasa ika-8. Kahit pa umabot sa ikasiyam na antas si Xiaofeng, mahihirapan pa rin siyang lumaban. Tama, hindi kayang saktan ni Xiaofeng ang 5 Diyos ng digmaan, puro depensa lang siya at ayaw gumanti. Kung magpapatuloy ito, siguradong matatalo siya sa huli. Ye Feng, hindi ba't napakagaling mo at mahilig kang magmalaki? Bakit hindi ka lumaban? Idilat mo ang iyong mga mata at tumingin ka, ako ito. Xiaofeng. Tapos na ang lahat. Sa wakas ay nagkaroon ng daksya ng isang henyo na kayang umabot sa ikasiyam na antas. Ngunit dito lang ba siya mawawala sa araw na ito? Walang hiya talaga ang mga Japan. Sayang at hindi sapat ang lakas ko. Hindi ko sila maparusahan ng tuluyan. Lolo, anong gagawin natin? Mag-isip po kayo ng paraan. Kapag nagpatuloy pa ito, mawawala na si Xiaofeng. Ang Edo Tensei ay ang pinakamalakas na itim na sining ng Japan. Ilang dekada ng kontrolado ng pamilyang Ye ang Japan at labis kaming nagdusa. Dahil dito, wala na talaga akong maisip na mas mabuting paraan. Ako ito. Ako si Ye Feng. Ang basura ay mananatiling basura. Papanuorin ko ngayon kung paano ka pahihirapan hanggang sa mawala ka. Naglakas loob kang saktan ng anak ko? Ngayong araw, hahayaan ko na mawala ka sa kamay ng pinakamalapit mong mahal sa buhay. Napakasaya, nakakatuwa ito. Ha ha ha. Ang emosyon ang pinakawalang kwentang bagay. Ang pagiging emosyonal ang kahinaan ninyong mga taga-daksya. Kahit gaano pa kataas ang antas mo, kung magpapaapekto ka sa iyong nararamdaman, mananatili kang mahina. Nagkakamali ka. Ang tao ay naging tao dahil mayroon tayong damdamin. Ang lupang ito ang nagpalaki sa amin at ang tubig ng Yellow River ang nagbigay buhay sa amin. Kaming mga taga-daksya para sa bansang ito ay may malalim na pagmamahal sa lupang ito. Dahil sa aming mga damdamin, hindi kami natatakot sa anumang mananakop. Handa kaming ibigay ang lahat at maging tapat sa aming bayan. At ang aral na ito ay yung mga taga-Japan ay hinding-hindi maiintindihan kailanman. Talaga ba? Titingnan ko kung paanong ang emosyong iyan ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong manalo. Ganoon ba? Kung ganoon, titingnan ko kung paano ang damdaming iyan ang magbibigay sa iyo ng pagkakataong manalo muli. Anong nangyayari? Ang hangarin naming mga pamilyang Ye ay magbigay ng dangal sa mundo, magbigay ng pag-asa sa mga mamamayan, ipagpatuloy ang mga aral ng nakaraan, at maghatid ng kapayapaan sa lahat. At ang aking ama, mga kapatid at mga tiyuhin, silang lahat ang nagsisilbing haligi ng aming daksya, kaya hinding-hindi sila magpapagamit sa mga taong tulad nyo sa Japan.
Gumising po kayo. Papa, Xiaofeng, Uncle? Zhengguo. Mga anak, gising na kayo. Hindi ba si Tianlong God of War ay wala na? Hindi ko akalaing magkakaroon pa sila ng malay. Himala ito! Tunay ngang isang himala ito. Imposible. Ang rebirth technique ang pinakamalakas na sining ng ating bansa. Paano ito nawalan ng kontrol? Maari kayang Kaya naman pala, para makagawa ng mga tau-tauhan, kailangang ubusin ang lahat ng lakas at buhay ng isang mandirigma. Kanina, ibinigay ni Xiaofeng ang sarili niyang lakas at buhay kina Tianlong. Kaya naman si Tianlong ay pansamantalang nagkamalay muli. Xiaofeng, talagang naabot mo ang 9 Dragon 7 Devouring Art ikasyam na antas. Ipinagmamalaki kita, anak. Pa, Ama, patawad po at naging suwail kaming mga anak. Hinayaan namin kayong maunahan kaming mawala. Hindi na namin kayo mahalagaan. Mga anak, naglingkod kayo ng tapat sa bayan. Ipinagmamalaki ko kayo. Dahil nandyan sina Xiaofeng at Rakshui, huwag na kayong mag-alala. napakagandang palabas ng pagmamahalan at madamdaming tagpo. Ngunit nakakalungkot, sa kaunting lakas lang na iyan mula kay Yefeng, hanggang kailan kayo makakatagal? Mr. Kameda, ano po ito? Ang rebirth technique ang pinakamalakas na sining ng ating bansa. Hindi ko inakala na magigising pa silang muli. Pero sa kaunting lakas na iyan, makakatagal lang sila ng ilang sandali. Pagkatapos niyon, mananatili pa rin silang mga tau-tauhan ko. Ganoon pala iyon. Yefeng, kahit pa magawa mo silang pansamantalang pabalikin sa katinuan, ano naman? Pagkalipas lang ng ilang sandali, maglalaban pa rin kayong mag-ama. Talagang napakatalino ni Mr. Kameda. Dahil dito, ngayong araw ay siguradong maglalaho na ang pamilyang Ye. San Tianhao, ilang dekada mo akong sinamahan. Ako ang nagangat sa iyo, hindi ko akalain na makikipagsabuatan ka sa bansang Wa. Nagkamali ako ng tingin sa iyo. Ye Tianlong, iyan mismo ang bagay na kinasusuklaman ko sa iyo. Pareho tayong lumaban sa digmaan. Bakit lagi na lang sa iyo ang papuri? Ikaw pa ang naging God of War. Pang ako ay umaasa lang sa limos mo. Pilit na nananatili sa posisyon ng Vice-General. Nabulag ka na ng kasakiman sa kapangyarihan at yaman. Ang dating ikaw, na ang tanging hangad ay iligtas ang bansa, ay wala na. Ano naman ngayon? Ako na ang kinikilalang God of War ngayon, habang kayo naman ay mawawala na. Pag-isipan mo na lang mabuti kung ano ang gagawin nyo kapag naglaban na kayong mag-ama. Mamaya. Ye Tianlong, ilang dekada na tayong naglalaban, hindi ko akalain na sa huli ay mahuhulog ka sa kamay ko. Sundin mo ang utos ko. Kung hindi dahil sa traidor na si Sun Tianhao, ang mga duwag na tulad nyo mula sa bansang Wa ay hindi kailanman magiging kapantay ng pamilyang Ye. Ang nagwagi ang siyang tama. Ye Tianlong, talo ka na ngayon. Gagamitin kita para tapusin ang pamilyang Ye at pagkatapos ay isusunod ko ang Daxia. Ganon ba? Isang simpleng mahika lang iyan. Kung wala akong paraan para dyan, ay mawawalan ng saysay ang sakripisyo ng pamilyang Ye sa pagkikipaglaban sa inyo sa loob ng mahabang panahon. Anong binabalak mo? Lahat ng kapangyarihan ay may kahinaan. Ang Edo Tensei na ito ay sadyang malakas. Ngunit, kung ang kinokontrol na tauhan ay may alam sa mahika, ay kaya nitong palayain ang sarili. Pa, Ye Tianlong, nawawala ka na ba sa sarili? Kapag ginawa mo iyan, maglalaho ang inyong mga kaluluwa at wala na kayong bukas. Ang pamilyang Ye ay tapat sa bayan. Okbong Ye, 300,000 tapat na kaluluwa ang nawala. Kaming 5 general ng pamilyang Ye ay hindi magpapasakop sa bansang Hapon. Tianlong, Uncle, huwag. Pa, siguradong may paraan ako para mailigtas kayo. Huwag niyo pong gawin iyan. Anak ko, ang Edo Tensei, bilang pinakamalakas na mahika ng Hapon, ay hindi ganoon kadaling kalasin. Ito lang ang tanging paraan upang hindi namin mapinsala ang ating bayan at hindi namin kayo masaktan. Tianlong, Uncle, Mabuti pang mamatay ng may dangal kaysa sumuko sa kaaway. Mabuti pang mamatay ng may dangal kaysa sumuko sa kaaway. Ako si Tianlong, God of War. Yet Tianlong, mabuti pang maglaho ang aking kaluluwa kaysa ipagkanulo ang aking bayan. Ako si God of War ng Silangang Hangganan, Ye Tianhu. Ako, God of War ng Kanlurang Hangganan, Ye Zhengguo. Ako, God of War ng Timog Hanggan, Ye Gentian. Ako,
God of War ng Hilagang Hangganan. Ye Genuine. Mabuti pang maglaho ang aming kaluluwa kaysa ipagkanulo ang aming bayan. Muling pagkabuhay mula sa lupa. Kalats. Sa maruming lupa, muling pagkabuhay, pakawalan. Tatay, Xiaofeng, ipinagmamalaki ka ng iyong ama. Protektahan mo ang Great Xia at protektahan mo si Pamilyang Ye. masusunod po. Sa mga sumakop sa Great Xia at sa mga humamak sa pamilya ko, sisiguraduhin kong pagbabayarin ko kayo ng higit pa sa ginawa nyo. Mabait kong anak. Pamilyang Ye Feng, nagbibigay pugay sa 5 general. Sa inyong tagumpay. Kaming mga manugang ni Pamilyang Ye ay nagbibigay pugay sa 5 general ni Pamilyang Ye sa inyong tagumpay. Kaming lahat ay nagbibigay pugay kay Pamilyang Ye sa tagumpay ng 5 general. Yi Tianlong, paano nyo nagawa ito? Kameda Ryuichi, hihintayin ka namin sa kabilang buhay. Tatay, Mag-ingat ka kay tagapangalaga ng Dragon Hall. Sa pagkakaroon ng anak na tulad mo, wala na ako mahihiling pa. Ginoong Kameda, ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay na ito ay naglalaho na. Ang Yifeng na ito ay ang 9 Dragons Heaven Devouring Art ng ikasiyam na antas. Tayo, hindi natin sila kayang tapatan. Buwisit! Isang grupo ng mga walang silbing basura. Noong buhay pa kayo ay hinarang nyo ang bansa ko. At ngayong wala na kayo ay kakalabanin nyo pa rin ang Taijun na ito. Kameda Ryuichi, San Tianhao, sinakop nyo ang Great Xia, hinamak nyo ang mga mahal ko sa buhay, lahat ng atraso nyo noon, at ngayon, ay tatapusin na natin ngayon. Yifeng, kanina ay pinagising mo ang 5 walang silbing tauhan? Gumamit ka ng maraming lakas, di ba? Ngayong malubha ang iyong sugat, ang iyong 9 Dragons Heaven Devouring Art na nasa ikasiyam na antas, gaano pa kaya ang natitira? Wala pang 50%, hindi ba? Kahit 50% na lang ang natira, para talunin ang isang walang silbing tulad mong nasa ikawalong antas. Ano ang mahirap doon? Ikawalong antas? Sinong nagsabing hanggang ikawalong antas lang ako? Ikasiyam na antas. Ito ang ikasiyam na antas. Kameda Ryuichi, hindi nga nakapagtataka na ikaw ang henyo na minsan lang makita sa loob ng 100 taon, nagawa mong maabot ang ikasiyam na antas. Lolo, anong gagawin natin? Ang Kameda Ryuichi na ito ay nagtago pala ng ganito kalalim. Ano na ang gagawin natin ngayon? Dapat ay naisip ko na. Dahil natalo niya ang ikawalong antas ng 9 Dragons Heaven Devouring Art na si Tianlong. Ibig sabihin, ang Kameda na ito ay siguradong nakaabot na sa ikasiyam na antas. Kung nasa rurok ka ng iyong lakas, siguradong hindi kita matatalo. Subalit, sa ngayon, kalahati na lang ang iyong lakas. Ano ang ilalaban mo sa akin, sa aking ikasiyam na antas? Subukan mo para malaman mo. Xiaofeng. Mahina. Masyadong mahina. Pati ang 9 Dragons Heaven Devouring Art ay hanggang dito lang pala. Kayong mga Pamilyang Ye, at pati na rin kayong mga Daxia, lahat kayo ay basura. Tapos lang lahat. Kahit si Yefeng ay hindi siya matalo. Ang dakilang Daxia namin, mawawala na ba talaga? Dahil nakuha ni Kameda Ryuichi ang unang pwesto sa listahan, ang banal na espadang Wentia ni Lord Palacio ng Dragon ay mapupunta na sa kanya. Wala ng pag-asa ang ating Daxia. Pa, itong 9 Dragons Heaven Devouring Art na napakalalim, ano ba talaga ang pinagmulan nito? Hindi ko alam. Ang alam ko lang bilang yung ama ay tila may kinalaman ito sa malamat na si Palasyo ng Dragon. Yefeng, anong ginagawa mo? Iyan ang espada ng Dragon Hall Master. Ang Wentian Sword tanging ang Dragon Hall Master lang ang pwedeng bumunot niyan. Balak mo ba talagang subukang bunutin iyan ng mag-isa? Bata, dapat alam mo ang lugar mo. Kahit ako ay hindi mabunot ang Wentian Sword, isang basura na tulad mo.
Gusto pang sumubok. Xiaofeng? Xiaofeng, ayos ka lang ba? Ang basura ay basura. Dapat tanggapin mo na ang tadhana mo. Bakit hindi ka na lang sumuko at magpahinga? Xiaofeng, sumuko ka na. Huwag mo na kaming intindihin, umalis ka na. Tama. Kami na ang bahala rito. Kapag bumalik na ang lakas mo, ang Kameda Ryuichi na iyan ay hindi uubra sa iyo. Ako si The Ye family, hindi ako kailanman magiging duwag na tatakas lang. At paano ko magagawang iwanan kayo? Pero ang Wentian Sword iyan, tanging ang Dragon Hall Master lang ang pwedeng bumunot niyan. Hindi mo iyan mabubunot. Ang Dragon Hall ay may pinakamataas na katayuan, nakakataas sa lahat ng bansa. Isang utos lang ay kaya nitong magpabagsak ng isang bansa. Ang espada ng Dragon Hall Master ay hindi para sa basurang tulad mo. Gusto ko na ang langit na ito ay hindi na bulagin ang aking mga mata. Gusto ko na ang lupang ito ay hindi na ibaon ang aking puso. Gusto ko para sa lahat ng tao ang kapayapaan at kasaganaan. Gusto ko na ang mga traidor at kaaway na ito ay tuluyang maglaho at magbayad. Sa seremonyang ito, sino ang nanguna sa listahan ng mga mandirigma? Ulat po, tagapangalaga. Ang nanguna sa listahan ng mga mandirigma ay si Kameda Ryuichi mula sa Japan. Nabunot pa niya ang Wentian Sword? Hindi po. Siya ba yung nagsasanay ng sining ng ninja? Na si Kameda Ryuichi. Ang Wentian Sword ay napakapuro at banal. Siya na nagsasanay ng mga masasamang teknik, isang Hapon. Paano niya ito mapapalabas sa kaluban? Ayon sa batas ng Palasyo ng Dragon, ang sinumang makapagpalabas sa Wentian Sword, siya ang magiging bagong pinuno ng Palasyo ng Dragon. Ang ating Palasyo ng Dragon sa loob ng halos 100 taon ay walang namumuno, walang pinunong nagbabantay, ang mga digmaan sa mundong ito. Kailan kaya matatapos? Lumabas na ba ang Wentian Sword? Ito, paano ito naging posible? Bilisan nyo. Tawagin ang lahat ng miyembro ng Palasyo ng Dragon. Sumunod kayo sa akin. Sasalubungin natin ang bagong pinuno. Opo. Nabunot niya. Talagang nabunot niya ito. Paano nangyari iyon? Wala kang silbi. Paano mo nabunot ang espadang pagmamayari ng pinuno ng Palasyo ng Dragon? Kameda Ryuichi, ang 5 general ng pamilyang Ye, ang 300,000 hukbong Ye, ang utang na dugo ng mga tapat na kaluluwa, ikaw lang ang magbabayad niyan. Ano naman kung nabunot mo iyan? Isa lamang itong sandata. Kahit hawakan ito ng isang basura, basura pa rin ito. Kumanda ka. Hindi maaari. Ang antas ng iyong lakas, paanong umabot ito sa ika-10 antas? Ika-10 antas? Ano? Ika-10 antas? Hindi ba't sabi nila, ang 9 Dragons Heaven Devouring Art ay hanggang ika-9 na antas lang? Imposible. Taijun, baka naman nagkakamali ka lang ng tingin. Ang talunang ito ay dati hanggang ika-9 na antas lang. Napakalubha ng mga sugat niya at marami na siyang nawalang dugo. Paano siya aabot sa ika-10 antas? Walang hiya. Xiaofeng, ano ba talaga ang nangyayari? Oo nga, Xiaofeng. Ang 9 Dragons Heaven Devouring Art, hindi ba't hanggang 9 lang? Paano mo nalampasan ang ika-10 antas? Tama kayo. Ang 9 Dragons Heaven Devouring Art ay hanggang 9 nga lang talaga. Pero, ang espadang ito ay hindi ko rin inaasahan na may kaugnayan ang Wentian Sword at ang 9 Dragons Heaven Devouring Art. At isa pa, ang Wentian Sword na ito, ang siyang nagsisilbing ika-10 antas ng 9 Dragons Heaven Devouring Art. Ano? Ang espada ng pinuno ng Dragon Hall ay may kaugnayan sa teknik ng iyong pamilyang Ye? May kaugnayan ba talaga? Ano naman kung may kaugnayan? Hindi naman sa kanya iyan. Ye Feng, ang espada ng pinuno ng Dragon Hall ay nagawa mong gamitin ng walang pahintulot. Hindi ka ba natatakot na parusahan ng Dragon Hall? Tama, ang Wentian Sword sa loob ng 100 taon ay nanatiling nakatago sa kuweba na ito at naglakas loob kang galawin ito, siguradong pagbabayarin ka ng langit. Ye Feng, kahit gaano pa kataas ang antas mo, wala rin itong silbi. Masyado kaming marami para sa iyo. Hindi na kailangan ng Dragon Hall. Ang 100,000 sundalo ng bansa ko ay sapat na para wasakin ang iyong daksya. Kahit 1 o 10,000 pa ang ipadala ng bansa nyo,
Lahat sila ay papatalsikin ko? Lahat ng lalabag sa aking daksya ay parurusahan? Napakayabang mo. Nariyan ang parusa ng Dragon Hall at ang 100,000 sundalo na lulusob sa iyo. Anong panlaban mo? Kung haharang ang Dragon Hall, edi tatapusin ko na rin sila. Tatapusin ang Dragon Hall? Nababaliw ka na ba? Yefeng, mukhang talagang wala kang alam kung gaano kalakas ang Dragon Hall. Ang kawalan mo ng respeto sa kanila, sa tingin ko, ay dahil gusto mo nang mawala sa mundong ito. Napakalaking hangal. Ang 100,000 sundalo namin ang siyang wawasak para sa Dragon Hall sa iyong Daxia. Napakalakas ng loob mo. Ang mga tagapagtanggol ng Dragon Hall, sina Azul na Dragon at Vermilion Bird, ay narito na. Ang tagapangalaga ng Dragon Hall ay may mataas na katayuan na kahit ang mga pinuno ng iba't ibang bansa ay kailangang magbigay galang sa kanya. Ang pagdating ng 2 Dragon Temple Guard na ito, ano ba talaga ang nangyayari? Ang inyong lingkod na si Sun Tianhao At ang inyong nasasakupan na si Kameda Ryuichi ay nagbibigay pugay kina Azul na Dragon, ang dalawang tagapangalaga. Nagbibigay pugay po kami kina Azul na Dragon at Vermilion Bird, ang dalawang tagapangalaga. Yefeng, hindi mo pa ba ibababa ang hawak mong espada? Ang pagpunta rito ng 2 tagapangalaga ay siguradong para parusahan ang sinumang nangahas na gumalaw sa espada ng Wentian. Ganoon ba? Ano pa nga ba? Nangahas kang magsalita ng walang galang sa palasyo ng Dragon at nangahas ka pang gamitin ang espada ni Dragon Temple Master? Pati na ang pamilyang Ye, lahat kayo ay mawawala na. Xiaofeng, anong gagawin natin? Ang lakas ng palasyo ng Dragon ay hindi matatawaran, hindi natin sila kayang labanan. Huwag kang mag-alala, nandito ako. Anong nangyari rito? Sino ang naglabas ng espada ng Wentian? Siya po. Siya ang nangahas na gumalaw sa espada ng Wentian at ginamit ito para manakit ng iba. Sana po ay parusahan ninyo siya ng matindi. Parusahan siya? Huwag na po kayong mag-abala, mga tagapangalaga. Ang aking Japan ay handang magpadala ng 100,000 mga kawal para sa palasyo ng Dragon ay uubusin namin ang Daxia at tatapusin ang kriminal na ito. Uubusin ang Daxia at tatapusin siya. Tama po. Yefeng, sa pagbagsak ng Daxia, ikaw ang magiging pinakamasamang tao sa kasaysayan ng Daxia. Ibagsak mo na ang hawak mong espada ng Wentian at lumuhod ka para humingi ng tawad. Xiaofeng, Azul na Dragon, Vermilion Bird, bakit hindi pa kayo nagbibigay pugay sa akin? Gusto nyo ba na ako pa ang magbigay pugay sa inyo? Ang inyong lingkod na si Vermilion Bird At si Azul na Dragon ay nagbibigay pugay sa Panginoon ng palasyo. Pagbati sa aming Panginoon. Ito, paano ito nangyari? Paano siya naging Panginoon ng Dragon Temple? Hindi ito maaari. Sumunod ako kay Ye Tianlong ng maraming taon. Ngunit hindi ko kailanman narinig na may kinalaman siya sa Dragon Temple. 2 tagapagtanggol, hindi po ba kayo nagkakamali? Ang Yefeng na iyan, paano siya magiging Panginoon ng Dragon Temple? Tama po 2 tagapagtanggol. Hindi po ba kayo nagkakamali ng tingin? Ang Yefeng na ito ay isang basura lang. Naglalakas loob ba kayong questionin ang Dragon Temple? Ayon sa batas ng Dragon Temple, ang sinumang makabunot ng Wentian Sword, siya ang bagong Panginoon ng Dragon Temple. Nandito ang ating Panginoon, bakit hindi pa kayo lumuhod? Nagpupugay po kami sa Panginoon ng Dragon Temple. Nagpupugay po kami sa Panginoon ng Dragon Temple. Xiaofeng, ano ba talaga ang nangyayari? Paano ka naging Panginoon ng Dragon Temple? Nang mabunot ko ang Wentian Sword na ito, doon ko lang natuklasan ang koneksyon nito sa 9 Dragons Heaven Devouring Art Tanging. Ang mga may matibay na paninindigan ang makakapaglabas nito sa kaluban. Kapag nalabas na ito, ang 9 Dragons Heaven Devouring Art ay aabot sa ika-10 antas at ang nakabunot nito ang magiging bagong Panginoon ng Dragon Temple. Ang 9 Dragons Heaven Devouring Art na ito ay ang natatanging teknik ng dating Panginoon noong nakaraang 100 taon. Hindi maari. Kameda Ryuichi, iniisip mo pa rin ba na gamitin ang 100,000 kawal ng Japan para tapusin ako? Naglakas loob ang mga Hapon na bastusin ang Panginoon. Magpapadala po ako ng mga tao upang parusahan ang kanilang bansa. Ano naman kung palasyo ng Dragon? Nalampasan ko na ang ika-9 na antas ng aking Ninja Way. Kung balak mong tapusin ang aming bansa, hinding-hindi ako papayag na matalo ng walang laban. Balak mong tumakas? Hangal. Ang aming palasyo ng Dragon ay matagal nang nakahihigit sa mundong ito. Ang mga miyembro ng palasyo ng Dragon ay hindi pinapayagang sumali sa martial arts ranking. Akala mo ba talaga na kapag nakuha mo ang unang pwesto sa ranking, ikaw na ang pinakamalakas sa buong mundo?
San Tianhao, lumuhod ka sa harap ni Panginoon ng Palasyo. Panginoon ng Palasyo. Nagkamali po ako. Alang-alang sa maraming taon ng pagsisilbi ko sa iyong ama, pakiusap, patawarin niyo na po ako at hayaan akong mabuhay. Alang-alang sa aking ama? Kung hindi dahil sa pakikipagsabwatan mo sa mga Hapon, hindi sana nawala ang 5 dibisyon ng mga sundalo ng pamilyang Ye. Ngunit, may isang bagay akong ipagtataka. Ang 5 general ng pamilyang Ye at ang 300,000 hukbong Ye na napakagaling makipaglaban, paanong dahil sa isang traidor na tulad mo, ay natalo sila ng 100,000 Hapon lamang? Hindi lang ito dahil sa isang bansa, kundi dahil sa 9 na bansa. 9 na bansa. Sumugod ang 8 bansa, hukbong Ye 300,000 lumaban ng buong tapang at tinalo ang 8 bansa. Kaya ikaw, San Tianhao, habang pagod ang hukbong Ye, ay nakipagsabwatan sa mga dayuhan sa ngalan ng pagiging reinforcement para magsagawa ng pananambang, hindi ba? Oo. Kaya ikaw, God of War Son, ang karangalan sa pagpapaalis sa 8 bansa ay dapat sa aking hukbong Ye din. Oh. Hayop ka. Ang mga anak ko. Hindi ko akalain na ang aking hukbong Ye ay nakikipaglaban ng matindi sa harapan para protektahan ang ating bayan. Pero ang naghihintay pala ay ang pagtataksil ng sarili nating mga tao. May mukha ka pa talagang ipakikita? Alang-alang sa aking ama, kung hindi kita paparusahan ngayon, paano ko mahaharap ang aking pamilyang Ye ang 5 Diyos ng digmaan at ang tapat na kaluluwa ng 300,000 hukbong Ye? Patawarin niyo po ako, Panginoon ng Templo. Mula ngayon, ang pamilyang Sun ay tatanggalin na sa Daxia. Masusunod po. Ye Feng, nagkamali ako. Nabulag ako sa katotohanan. Hindi ko na itutuloy ang pakikipaghiwalay. Zhang Jingyue, noong nasa gitna ng panganib ang pamilyang Ye, naisip mo ba na darating ang araw na ito? Noong hiniwalayan mo siya sa harap ng lahat sa libing ng War God, naisip mo ba na mangyayari ito ngayon? Kung alam ko lang na magiging Panginoon ng templo ng palasyo ng dragon si Ye Feng, hinding-hindi ko gagawin ang mga bagay na iyon. Sige, pinilit ba kita noong una na magmungkahi ng kasal? Dapat pa ba akong magpasalamat sa iyo? Mukha kang pera. Siniil mo kami sa pamilyang Ye noong kami ay lugmok na. Wala kang utang na loob. Hindi. Hindi ko nahihilinging mapabilang sa pamilyang Ye. Basta't payagan niyo lang akong maging isang simpleng katulong niyo, ay magiging masaya na ako. Ang isang masamang babaeng tulad mo, kahit maging katulong pa, ay dudungisan lang ang pangalan ng pamilyang Ye. Mga tauhan, kalad ka rin siya palabas. Mula ngayon, ang pamilyang Zhang ay tatanggalin na sa Daxia. Masusunod po. Huwag. Alam ko na ang pagkakamali ko. Nagsisisi na talaga ako. Huwag po, sandali. Ye Feng, kung gusto mo akong parusahan, ipakita mo sa akin ang tunay mong galing. Ngayon, ay ipapakita ko sa iyo ang malaking pagkakaiba nating dalawa. Bakit ang lakas mo? Ang espadang ito ay para sa 5 mga general ng pamilyang Ye. Ang espadang ito ay para sa 300,000 matapat na kaluluwa ng hukbong Ye. At itong ikatlong espada ay para sa aking Daxia at sa mga inosenteng mamamayang nawala. Alam ko na ang pagkakamali ko. Nagsusumamo ako sa Lord Palace God. Maawa po kayo. Patawarin niyo po ako. Awa? Noong nilusob niyo ang aking Daxia at noong pinahirapan niyo ang aking mga kababayan, nagpakita ba kayo kahit kaunting awa? Lord Qinglong, Lord Qinglong. Lord Qinglong, Lord Qinglong, pakiusap iligtas mo ako. Pakiusap iligtas mo ako. Ako ay isang... Ang sinumang hindi respeto sa Panginoon ng palasyo ay dapat parusahan. Dalhin siya. Hinihiling po ng inyong nasasakupan ang pagbabalik ng Panginoon ng palasyo upang pamunuan ang palasyo ng dragon. Pakiusap. Sumama na po kayo sa amin, Panginoon ng palasyo, upang pamunuan ang palasyo ng dragon. Xiao Feng, ngayong nakamit na ang hustisya, tayo na at umuwi. Opo, Lolo. Xiao Feng,
Xiaofeng, Asul na dragon, anong ginagawa mo? Xiaofeng, ayos ka lang ba? Xiaofeng, ano ba talaga ang nangyayari? Bakit bigla na lang kumilos si Protector Qinglong laban sa iyo? Dapat nating itanong iyan kay Asul na Dragon kung ano ba talaga ang balak niya. Kailan mo pa ito napansin? Ang Daxia ay mapayapa, kaya ang paglusob ng 9 na bansa sa Daxia ay hindi normal. Bukod doon, kanina si Kameda Ryuichi, sa gitna ng matinding panganib, ay humingi ng tulong sa iyo, pero tinapos mo siya agad dahil lang sa takot ka na mabunyag ang totoo, hindi ba? Dahil lang doon? Doon ka na agad nagduda? Siyempre hindi lang yon. Ang pinakaimportante ay ang sinabi ng ama ko sa akin kanina. Mag-ingat kayo kay tagapangalaga ng Dragon Hall. Iyon pala ang dahilan. Ang Ye Tianlong na ito ay isang ang matalinong pinuno dahil nahulaan niya ang plano ko. Pero, may isang bagay akong hindi maintindihan. Ang Daxia at pamilyang Ye ay walang atraso sa iyo? Bakit mo ito ginagawa? Asul na dragon, nakalimutan mo na ba kung ano ang ating tungkulin? Tagapangalaga ng Dragon Hall? Sure. Kung ang hangad ko lang ay maging isang hamak na tagapangalaga, bakit pa ako sasali sa palasyo ng Dragon? Asul na dragon, balak mo bang traderin ang palasyo ng dragon? Vermilion Bird, ilang dekada na nating pinamumunuan ang palasyo ng Dragon. Papayag ka ba talaga na ngayong araw ay ibigay na lang ito sa iba? Ang protektahan ang palasyo ng dragon at hintayin ang pagbabalik ng Hallmaster? Iyon ang ating tungkulin. Tungkulin. Ang 9 Dragons Heaven Devouring Art ay ang sining ng palasyo ng Dragon. At ito rin ang pagsubok para sa bagong Hallmaster. Kayong mga taga-pamilyang Ye, paano nyo magagawang matutunan? Ang ganito kagaling na sining? Kaya ba minanipula mo ang 9 na bansa para atakihin ang Daxia at ubusin ang pamilyang Ye? Ang Kameda Ryuichi at San Tianhao, mga tauhan mo rin sila, di ba? Tama ka. Pero hindi ko inaasahan na ang mga walang kwentang iyon ay hindi man lang magawa ang simpleng bagay na ito. At mas lalong hindi ko inaasahan na ang pinakatatagong alas ng pamilyang Ye ay ikaw pala na 5 taong walang malay. Hindi ko akalaing ganyan kasama ang puso mo. Asul na dragon, hindi ka karapat-dapat sa palasyo ng dragon. Ang nananalo lang ang may karapatan. Kapag nakuha ko na ang pwesto bilang Hallmaster ng palasyo ng Dragon, sino sa inyo ang maglalakas loob na kumontra sa akin? Sinubukan mo nang kunin ang Wentian Sword noon, pero sadyang wala kang talento. Sa loob ng maraming taon, hindi mo man lang nalampasan ang 8 antas. Ngayon, ano ang gagamitin mo para maging Hallmaster? Hindi ba't nandyan pa siya? Ang babaeng ito, ayaw talagang sumuko. Protektahan ang pamilyang Ye? Yefeng, siguradong ayaw mong makita siyang mawala sa harap mo, di ba? Sabihin mo na, ano ba talaga ang gusto mo? Gusto ko na ibigay mo sa akin ang 10 antas ng lakas ng 9 Dragons Heaven Devouring Art. Dahil kung hindi... Tianlong, ang lakas ng loob mo, ang kawalan mo ng galang sa nakakataas, at ang pagiging baliw mo, tao ka pa ba? Yifeng, gusto mo ba talagang makita ang minamahal mong babae na mawala sa harap mo? Magbibilang lang ako hanggang 3. Xiaofeng, huwag kang papayag sa kanya. Huwag mo akong intindihin. Para sa pamilyang Ye, para kay Tio, pagbayarin mo sila. Tumahimik ka. Walang hiya. 3. 2. 1. Sige, pumapayag na ako. Hindi maaari, Lord. Xiaofeng, huwag. Ganyan nga. Ngayon, bitawan mo na agad ang Wentian Sword. Lumapit ka rito. At ibigay mo sa akin ang iyong kapangyarihan. Xiaofeng, huwag. Huwag mo akong intindihin. Hindi mo pinabayaan ang ating pamilyang Ye. Sinabi ko na poprotektahan kita habang buhay, paano kita maiiwan? Tama nga ang sabi ni Kameda Ryuichi. Ang pagiging matapat, ang siyang tunay na kahinaan ninyong mga pamilyang Ye. Lumapit ka na rito. Kailangan ko lang igalaw ang aking mga daliri at ang magandang dilag na ito ay mawawala na sa mundong ito. Bilis. Ibigay mo na ang kapangyarihan mo sa akin. Napakalakas at napakalimis ng kapangyarihan mo. Ganyan nga, huwag kang hihinto. Xiaofeng, ang limitasyong nagpahirap sa akin ng maraming taon, sa wakas ay lumuluwag na. Ituloy mo lang, nasa 8 antas na ako. Kapag narating ko na ang 9 na antas, at hawak ko na ang Wentian Sword, sa buong mundo, ako ang magiging pinakamalakas. Kung ganoon, ibibigay ko ang gusto mo. Anong nangyayari? Anong ginawa mo sa akin? Ang mga kamay ko? Ang mga paa ko? Bakit hindi ko na sila maigalaw? 15 taong gulang ako nang malampasan ko ang 7 antas. At 16 na taong gulang sa 8 antas. Sa tingin mo, sa nakalipas na 5 taon, bakit ako nawalan ng malay? Ibig bang sabihin ng 9 na antas ay... Tama ka, 9 Dragons Heaven Devouring Art. Sa 9 na antas, makukulong ang iyong diwa at magiging parang gulay ang katawan mo. 5 taon ang inabot ko para pilit na malampasan iyon. Sa tingin mo, gaano katagal ang aabutin mo? Tumigil ka! Sabi nang tumigil ka, ayoko na ng kapangyarihan mo. Bilis! Ikaw ang may gustong kunin ang kapangyarihan ko at ngayon ayaw mo na? Huli na ang lahat.
Xiaofeng, kumusta ka? Ayos lang ako. Kaunting lakas lang ito. Mababalik din ito sa loob ng isang araw. Huwag kang mag-alala. Iyon pala, ang Nine Dragons Heaven Devouring Art na ikasiyam na antas, ikukulong nito ang sariling kamalayan at gagawin siyang isang taong hindi na makagalaw. Sa loob ng 5 taon. Xiaofeng, nagdusa ka. Ang mga paghihirap na ito, kumpara sa dinanas ng aking ama, ay wala lang. Pinagsisisihan ko talaga na hindi ako nagising ng mas maaga. Xiaofeng, huwag kang maging ganyan. Naniniwala ako sa uncle na binabantayan tayo mula sa kabilang buhay. Kapag nakita kanilang ganyan, tiyak na magiging panatag din sila. Punong Master, ang asul na dragon. Anong gagawin natin sa kaniya? Ang asul na dragon na ito ay walang pundasyon ng ikasiyam na antas. Ngunit gumamit ng ibang paraan para pilit na makuha ang ikasiyam na antas. Hinding-hindi na siya magigising sa buong buhay niya. Ikulong na lang siya rito sa Dragon Hall at hayaan siyang hindi makagalaw habang buhay. Masusunod po. Nararapat lang iyan sa kaniya, ani ng kaniyang sariling kasamaan. Sa ganitong paraan, ang Tianlong sa kabilang buhay ay maaari ng mamahinga ng payapa. Nagawa na ang paghihiganti, dapat na itong matapos. Raxiu at kayong dalawa, sumama kayo sa amin ni Xiaofeng na bumalik sa pamilyang Ye. Lolo, ang aming mga magulang at ang mga nakatatanda sa pamilya ay pinapabalik kami. Pero anong gagawin nila sa inyo? Nawala ang aming mga magulang dahil sa amin? Siguradong sisisihin kami sa nangyari. Mga hipag, sasama ako sa inyong pagbabalik. Hinding-hindi ko hahayaang apihin kayo ng kahit sino. Pagbati po sa inyo, Pinuno. Yan, Ruxue. Alam nyo ba ang inyong kasalanan? Masyado kayong matigas ang ulo. Para lang sa isang bagsak na pamilyang Ye, nawala ang inyong mga magulang, ikaw, wala kang kwentang anak. Nabalitaan ko na sabay-sabay pa kayong magpapakasal sa pamilyang Ye na iyon na parang gulay na ang katawan. Nakakahiya kayo. Pinuno, kami po ay... Sino siya? Pinuno, siya po si Xiaofeng. Ano? Siya ang pamilyang Ye na iyon na parang gulay na ang katawan, si Ye Feng. Paano siya nagising? Ano naman kung gising na siya? Hindi ba't isa pa rin siyang basura? Nagawa niyo pang dalhin dito ang basurang ito na naging sanhi ng pagkawala ng kanyang mga magulang. Wala na ba kayong hiya? Pinuno, hindi po basura si Xiaofeng. Sa ngayon, siya na ang pinuno ng Dragon Hall. Siya ang pinuno ng Dragon Hall? Yan, Ruxu. Nababaliw ka na ba? Yan, Ruxu, para lang makatakas sa iyong pananagutan. Kung ano-ano ng kalokohan ang sinasabi mo. Mukhang hindi na talaga kayo magbabago. Inuutos ko ngayon, kalad ka rin palabas ang basurang ito. Mula ngayon ay wala na tayong anumang koneksyon sa basurang iyan. Ipinapaalam ko po kay punong ng pamilya, kaming tatlo ay nagpasya ng magpakasal kay Xiaofeng at hinding-hindi kami magsisisi kailanman. Nakikiusap po ako kay punong ng pamilya na bawiin na ang inyong utos. Talagang paninindigan nyo iyan, ha? Kapag hinayaan pa namin kayo sa gusto nyo, ang ating tatlong pamilya ay idadamay nyo lang sa kapahamakan. Mga tauhan, ibigay ang parusa ng pamilya. Masusunod po. Sandali lang. Sina Ruxue at ang dalawa pa, noong ako si pamilyang Ye, ay nasa pinakamababang punto ng buhay ko, ay pinili nilang manatili sa tabi ko. Ipinapangako ko na ang inyong tatlong pamilya ay makakatamasa ng walang hanggang karangyaan. Walang hanggang karangyaan? Galing sa iyo? Tama, mula sa akin. Narito na po si tagapangalaga ng Dragon Hall, dumating na si Vermilion Bird. May utos ang Panginoon ng palasyo. Ang mga pamilya ng Yan, Lin at Sun ay may malaking utang na loob ang Panginoon. Kina Yan Rakshu, Lin Yuxi at Sun Hanchu, mga ina ng tatlong babaeng ito, gagawaran ng titulong First Class Noble Lady. First Class Noble Lady? Iyan ang pinakamataas na karangalan para sa isang babae. Ang mga ama naman ng tatlong babae ay gagawaran ng titulong Duke at bibigyan ng puwesto sa Royal Ancestral Shrine. Duke? Sa Royal Ancestral Shrine? Ito ang pinakamataas na karangalan para sa isang lalaki. Bibigyan din sila ng 1 milyong gintong dolyar at ang tatlong pamilya ay itatalaga bilang first-class meritorious families. Ang tatlong pamilya natin ay isa ng first-class meritorious family. Ikaw bang Panginoon ng palasyo na si Palasyo ng Dragon?
Ano sa tingin nyo? Matandang Ginoo? Itutuloy niyo pa ba ang pagpaparusa? Hindi! Hindi po! Sina Ruxue po ang dangal ng aming tatlong pamilya. Dapat lang na sila ay aming alagaan. At igalang. Mabuti naman kung ganoon. Simula ngayon, ayaw ko nang makarinig ng kahit anong masamang salita laban kay Ruxue. Naintindihan niyo ba? Opo, opo. Masusunod po. Mga tauhan, ang mga madaldal na iyan ay palayasin sa Yan family. Opo. Pinuno, maawa po kayo sa amin, Pinuno. Pa, ngayong nakamit niyo na ang hustisya at payapa na ang lahat, maaari na kayong magpahinga ng matiwasay. Tara na. Xiaofeng, saan tayo pupunta? Hindi ba sabi nyo, gusto nyong ipagpatuloy ang lahi ng ating pamilyang Ye? Magkaroon tayo ng maraming anak, mahaba-habang trabaho ito, kaya huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Kung ganoon, Sabay-sabay tayo?